Hello guys, in this video, i-share ko sa inyo yung full experience ko and tips and I submitted the document requirements in BFS Makati for our joint family reunification. So, ang schedule ko noon is Feb 2 sa BFS. So, mag-appointment tayo dun sa website and then, lalagyan natin yung link for the BFS appointment para malaman mo. And then, meron silang link sa website kung saan makikita ninyo kung ano yung mga checklists or the documents requirements na dapat dala nyo. At kung sabi doon is kinakailangan na meron kang 2 photocopies of each. So, dapat 2 photocopies. So, very confusing to kasi ang dami kong data. Dahil tatlo kami mag-apply ako, then yung dalawa kong anak. So, ang sabi naman sa akin, pagdating ko doon, is kailangan na is 1 copy each. And may mga original lang na hindi na kailangan ng copy, like PSA and birth certificate. Certificate of marriage, if applicable, kailangan original copy, bank certificate, bank statement, and barangay clearance. So, yung mga original copy na dapat talaga. The rest, photocopy na. So, from sponsor, documents, requirements, kung nag-aalala kayo na dapat original, i-signature lang, pwede na. And pwede in color para halatang original siya. And then, kailangan din i-scan ni sponsor yung ID nila sa mismong scanner. Printer scanner, yung pwede yung scanner lang sa cellphone or cam scanner or the preview dun sa iPhone. So, you need to print it. As you can see in the picture, ang dami-dami kong dala. So, yung dala ko na yan is 25 kilo kasi pinotocopy ko siya ng 2 beses sa isang dokumento lang. So, my tips and advice is please photocopy it 1 each lang. Kasi kung kailangan nyo naman ng photocopy, meron naman doon sa loob na photocopy. Here are the services na pwede nyo ma-avail sa kanila. Print out appointment confirmation kasi they will check it kung anong oras ka appointment and then be early 15 minutes before the appointment. And also, these are the things that you need to remember na bawal pasok sa loob. Ayan yung list. So, tandaan na bawal yung mga yan. Kasi kung may mga dala ka na ganyan, ay mapu-force ka o ma-oblig ka na mag-avail ng kanilang locker services, which is 100 pesos. Malaking bagay na rin yung 100 pesos. So, tips din ng mga deliveries, mga documents na talaga in your cellphone as much as possible. Ayan yung receipt. Maganda naman yung locker nila. So, medyo higpit sa loob. Para siyang airport na may scanner. Yung scanner sa baba. And then, yung scanner din sa taas pag-akit ng 6th floor. So, sa RL naman, wala siyang masyadong pila. Ko alam, baka sa time ko lang yun. Kasama natin doon is yung UK, New Zealand, and then merong dalawang window 1 and 2. They check all my documents, including my child docs or documents. So, dahil ng February 2, hindi naman ako nakapagpasa ng lahat ng mga requirements. May mga kulang pa ako. Like yung passport, dapat nakascan siya ng ID size lang, and etc. So, pinabalik ako na March 9. So, tanungin ka naman nila kung kailan ka-available, kung magkasundo kayo. So, yun yung magiging schedule ng balik mo. And another pro tip is, hindi ko nakasama yung kids ko. They are minor. So, kapag minor daw, hindi na kailangan. Basta yung parents, yung mag-a-apply sa kanila. Specifically, the mother or the father. So, ang nangyayari, dapat meron lang sila 2 pieces passport size para hindi na sila isama. Dahil returning nga ako, 7 a.m. yung naging schedule ko. Mabilis lang. Actually, dalawa lang yata kami nag-a-apply. No? And then, chinek yung mga documents, tatapos lang po, kinos, checking lang nila. And then, ibayad ako ng 3,600 each. So, 10,800 ko na tatlo kami. Kinakailangan na exact amount. Or if ever na wala kami na exact 10,800, dapat meron kang card na pabayad dahil may terminals pa kasi. Pero I've heard na hindi sila nagsusukuli or ewan ko kung tama pa basta ako. Exact amount yung binigay ko sa kanila. And then after na i-check, i-receivebuhan ka nila. And then during the time na nakaupo ako, meron na nag-email sa akin na na-receive na ng BFS yung application namin. And then sabi sa akin, mag-wait ako ng 9 to 15 months. Pero syempre, alam naman natin sa situation, expect longer time of waiting. So for me as our family, hindi ko siya ina-expect na 15 months. Pero sana mas mabilis pa doon or hanggang 15 months lang. But yun nga, hayaan na natin kung hanggang kailan pa i-check ito ng embassy. Hindi nag-avail pala ako ng SMS. Nasa 150 yata yung isa kami. So, after noon, kinabukasan yung mga na-release pa context na na-dispatch na daw yung aming application. Itong mga remaining clip na to, ito yung daan papunta doon sa Makati BFS. So, yun lang, I hope this video helps you. So, tapusin niyo itong video clip na to papunta sa BFS Makati para malaman niyo yung place kung saan talaga siya. Bye!